Hi mga ma'ams, good afternoon. Ako dito po, grabe. Nuknuka ng init, umaabot siya ng 43 degree. Ate, mabigyan si 43 degrees Celsius. Ganun siyang sobra kainit. Kaya dapat lagi tayong hydrated. Si oras na ba? Anong grade niya? 8. Nakakala kami sa 8. Nakakala kami. Pag sure ba, saan mo ito napapanood? Sa YouTube. Galing. Dahil dyan, my Dahil dyan, libre ka leeg! Patingin nga, patingin. Kasi cellphone mo, wala. Nabili sa bahay. Oo. Wala ha? Eh, Pag sure ba? paano lagi? Subscribe. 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 Yun lang din ang bahay. Di pangalan sa page. sa inyo. Hindi niya kabalo. Ang kala ko sa page. Wala! Hindi kabalo. Ermo. Ang sabi ka name ko sa page. Nalimtan ko. Nalimtan ko. Hindi na siya nanonood. Ang sure ba, nanonood ka dili? Ang kala ko sa page. Mom City. Ha? Mom City. Dili man siya itiri. Ang sabi Saan eh? si flavor sa pan. Corn. Sa combination. Ano mo? Dua? Dua ka. Shutdown na ka. Chicken. Siyempre chicken na isang lang. Bakit yan? May gravy pala dito. Bye guys. Dua? Okay rin, ganyan. Uy! Budol, ilahin ko na lang ang sauce. Ito. Buksan mo yan. Isa kayong tatlo ha. Oh, salamat ya. Salamat. Isa kayong tatlo. Salamat. Go. Thank you. Thank you. Thank you. Bayad sa akin ang mga hindi. Sukli ko yan eh. Ay, 25. Wala. Kapoy, Maria pa? Thank you, thank you. Please subscribe and page. Sing anak ko? Sing anak ko? Mamshi. Makshi. Mamshi diri. Butang ka malaglag. Ay, madali ang Kami na, dili ka natin creepy. Salamat po. Kahit ni Mamshi. Mamshi G. Ang bait. Alo, ay subscribe niya. Okay, bye. Bye-bye. Thank you. Mukhang nauto ako doon na. Lagyan natin gravy. Ganun. Napalit na. Ano lang, marat sa pagkakulit. Dahil, Buwa ka lumpia? Wala kang bariya ate. Mag-gravy ka? Opo. Yung iba maaga nag-break na. Meron tayong coins. Ang pahaba ng... Ay, Pogi. Sa isulan mo. Hi, Kuya. Liog. Gravy mo.
Maria Leonora. Maria Leonora Teresa. Manika. Mga Monica. Sino si Maria? Leonora Teresa. Ano ko yan? Ito? Maria Leonora Teresa. Ang mga Monica. Napanood mo na yan? Galing no? Ang ganda. Guwapo man siya. Perfect. Thank you, kuya. Ano? Tagpilan eh. Wedding first? Gravy? Ayaw. 30 lang ako. Wait lang, bibigyan niya. Mag-gravy ka? Ayaw. Ate, patulong din ako. Mag-rice mo. Grabe ang pagdadaya ng mga person. Pila. 40, dura. Dito na. Thank you. Ikaw po yan. 20. Matang natin yung lady. Naka ng barya. Mamaya naman yung change. Saman. Nadumber. Kaliw. Kaliw. Bigyan natin yung gravy. Sa inyo, kuya. Leo. Lagyan natin gravy. Five isa. Gravy. Apple. Five isa. Mag-gravy. Six. Alam mo, crazy. Ilain lang ang duha. Mapili ba ilain ang duha? Ali ba nag-vlog? Artik, ayun ko. Kunyaga-yaga. Sayang plastic, boy. Anong bibili mo? Pat ka lang kaya. Pat ka lumpia. May gravy, tas doon din na. Duwa na? Walay grade. Walay gravy. Tawag. Upat tanan. Ay, upat ka na gravy. Duha ka walay gravy. Ah, Para 6. 7. Ay, nilay na niya gravy. Lime na. Yo-yo po. 15 ako yata si mo. Thank you. Ay. Ano sa inyo, ate? Ma'am, wait lang, ma'am. Ay, di ay. Thank you. Love you. Thank you. Ano sa inyo na? Isa ra? Gravy.
Ikaw kuya. Dine in? Pag-raise mo. Subot mo. Sa isa. Nalimutan na. Dua ka liyo. Yan, limutan. Yan eh. 30 sa gulay. Ate! Mag-dine in ka rin? Saan eh? Mag-gravy ka po. Butan sa'yo? Mag-rice ka doon. Naanak ka na yung rice. Oh, may balon pa. Sila may? And, tsaka items. Ah, Isa, balik kayo. doon na sa loob. Doon na nila mabuhat. Tsaka isa raw coke. Coke po ako. Tsaka isa coke. Isunod na lang din yung gulay. Ay ko. Thank you rin, ma'am. Ay! Yun na. Na-shoot sa iba. Ma'am, good afternoon. Sa mga okran. Dalawa ba kayo ni mister mo? Ah, dalawa. Kami ako ang okran. Habang po talo dito. Sabi sa iyo, ma'am. Yun na. Sa mga dalawa na asawa niya. Sila. Right? Hanggang yung 24. Dagdagan na. Namoy barya? Wala ka barya? Ha? Wala kang barya? No. Ay, madam. Thank you, ma'am. Kani ako, ma'am. Bili kani. Malaki. Bye, madam. Dahil din si ma'am. For dine in, please. Guy, sa little rice, guy. Thank you, guy. Yung ano, Birdili ko mag-rice. ano ba? Parang lutang ka dahil. Ano ba? Okay ka lang? Gusto mo ba magtrabaho? Parang ayaw mo na dahil. Kanina ka pa lutang. Alam mo naman na, ano? Kulang. Pero mag-protein ka. Coke. Teka, mag-dining ka rin natin. Bigay mo sa kanya. Duwa raw ka, Coke. Take out. Dine-in daw sila. Thank you. 20. Mag ano kay gravy? Doon na lang. Kalma lang ha, mainit ang panahon. May blood ka. Guys. Sus. Sa iwan lang yun, ma'am. Sa iwan lang yun. Oo. Pero, kalma ba? Dайте. Ano ka? Init ang panahon, grabe ang taas ng linya. Dito eh. Kasi 40, ako dito. 42, 43. Dito, dami ka na yun. Apat na, saka ano, munggo. Munggos daw.
ka. Grabe kayo, nagkauban, kaya ka, wala klase. Wala ano eh. Mga mamahinan nila lang, mga masadik. Kami sa una, Tayo, di ba? panggula pa mag-basketball. Ang baha hanggang bewang sige. Pasok pa rin. Magulan, malipay ba kami sa una magulan? Kaya magaligong sapa. Kaya suspended. Wala, ang mga bata ngayon, weak. Mga mahinan nila lang.